Backyard and welcome pumuli sa aking YouTube channel, My Backyard TV. Ngayon po ay tapos na po natin yung ating project na ref incubator. Kung makikita niyo po, ayan siya. Yan, malaki po ito at meron siyang layer dyan sa loob na pwedeng panglagyan ng itlog. So, yung capacity nito, yung isang tray ay umaabot ng 45 to 50 egg na malalagay natin sa itlog ng manok. So far, 5 layers pa lang yung nagawa natin. Kasi ito, hindi pa naman natin to magagamit kasi nga wala pa tayong maramihang itlog na mailoload dito sa ating bagong incubator. So, sabi ko nga, paggawa ng incubator, hindi mo kailangan ng malaking gastos para makagawa ng incubator. Meron tayong mga scrap materials na pwede magagamit. Tulad yung ginawa ko, ito malaking ref. Tapos yung isa, yung mini ref ko na incubator at saka yung styrobox incubator. Yung talagang magagastos mo lang ito, yung thermostat. At saka yung heating element mo at saka yung fan. Siyempre kasama na yung mga wiring dyan. Pero hindi ka aabot sa 500 pesos yung mga gastos mo. Paggawa lang ng DIY incubator. Maliit man yan o malaki, hindi aabot ng 500 pesos. Depende sa mabibili mo nito na brand ng STC. Meron kasing mahal, meron ding mura. At ito nga pala yung ginagamit nating heating element ngayon. Oh, yan. Ceramic bulb. Ito po ay 50 watts. Yan. Yan. Ngayon ito na yung ginagamit natin dito sa loob ng ating ginawang incubator. Bago yan, huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel kung bago pa lang kayo. Kung bago pa lang kayo napadaan sa aking YouTube channel. At huwag nyo rin pong kalimutan mag-like sa ating video nito pag may natutunan kayo about sa paggawa ng incubator. At huwag nyo rin pong kalimutan mag-share para marami pong makapanood ng ating video pag yun po ay satisfy kayo sa aking video. Pag hindi naman po, pwede nyo nang hindi i-share, pwede nyo rin hindi i-like. So yun po. At papakita ko po sa inyo kung ano yung setup ng aking ginawang incubator. So, stay tuned lang po, mga kabakyard, and go! Okay, mga kabakyard, ngayon dito po muna tayo sa STC 1000. Yung setup natin ay same po dun sa aking mga setup na incubator pa rin, no? So, ayan, naka-terminal block pa rin po. Bali, yan po. Yung pag-wire po ng STC 1000, lagay ko po yung link dyan sa baba para mapuntahan nyo po yung isang video ko about sa pag-wiring para hindi na tayo haba. Bali, sa makikita nyo po dito ay dalawang wire na malalaki. Ito po yung wire na katabi po ng brown. Ito po, ayan. Ito po yung sa ilaw natin. Yan yung may katabing brown na pababa dito. At ito naman po yung isa na nakadiretso lang dito sa terminal block. Yan po yung sa ano natin, sa fan natin, no? So kung makita niyo yung setup natin, from saksakan, ito yung from saksakan papasok siya sa terminal block. Yung dalawang linya nito ay da-direct siya sa ating STC 1000 dito sa 1 and 2 sa power supply. Tapos from naman dito, nag-jumper tayo ng brown at saka black papunta sa dalawa nito. Bali, ito yung magiging source of power natin para sa fan at saka sa switching ng ating ilaw. After nyan, yung, di ba, yung kulay brown nang galing sa line 1 nito ng ating terminal block. Kasi line 1 yan, line 1 nakalagay dito. Yung brown, nilagay natin yung isang line sa terminal block. Papunta dito sa line 5. So, ayan, line 5 yan. Okay, line 5. Tapos yung isang block, nag-jumper tayo dito, nilagay natin dito yung isang dugtong ng ilaw. O, di ba po? Yan. Isang ilaw dyan. Tapos yung isang part ng ilaw, yung wiring niya, nilagay natin sa 6. Para yung mangyayari dyan, magiging switching pagdating dito sa ating thermostat. Pero yung sa fan natin, nilagay lang natin dito sa jumper natin ng brown at saka black from 1 to 2. Na power supply dito. From saksakan yan, dinirect natin dito. So, kung mamamatay man yung heating element natin or ilaw, tuloy-tuloy pa rin yung fan sa pag-ikot doon sa loob. Na?
Okay po. Pag hindi nyo po na-gets yung in-explain ko, yung link ng video about sa pag-wiring ng STC-1000 nandyan. So, ayan po. Ngayon, ito na po yung loob ng ating incubator. So, ayan. Naka-layer na 3. Bali, ito yung ilaw. Nilagay ko lang ito, 12 volts. Para lang ngayon sa tutorial natin na makikita natin na talagang yung loob. Kasi pag wala ito, madilim to. Kasi yung gamit nga natin, ito. Yung ceramic bulb, yung heating natin. Yung ceramic bulb kasi, umiinit lang siya, hindi siya umiilaw. So, ayan yung tray na ginawa natin. Yan, nandyan pa yung dalawa kong thermometer na ginagamit. So, 40 to 50 eggs yung kasya sa isa nito. So, ayan, naka 5 layers. 1, 2, 3, 4, 5 layers from baba na yan. Tapos, sa baba natin, nandito yung lalagyan natin ng tubig. So, ayan, yung lalagyan natin ng tubig. At, pagdating dun sa pinakadulo, ng ating dito yung lumalabas yung mainit na hangin galing sa baba, galing dito sa ating heating box, no? So ayan, bali dito sa baba, nandito yung ating dalawang ilaw na ceramic bulb at yung exhaust fan natin. Exhaust fan po yung gamit natin dito. Kasi yan po yung available. Bali, exhaust fan po ito ng ref na nakuha natin. Okay, no? Tapos from STC-1000, nandito yung sensor niya sa gilid. So, ayan. Yan. Yan yung sensor niya. So, ito yung laman ng ating heating dito sa loob. Yun, marami pang kalat kasi hindi ko pa nalinis. So, kung makikita nyo, dalawa yung dyan. Yan. Dalawa yan. Yan, umiinit. Umiinit. So, ayan o. Tapos yung fan natin, ayan. Umiikot din yan. Yan, kung makikita nyo, umiikot, diba? So, yun po yung setup natin sa loob ng ating incubator dito. Sa mga nagtatanong kung bakit sa baba ko nilagay yung heating element ko, usually kasi guys, kung makikita nyo, yung hangin, pataas yan. Pataas. Kasi nga, yung mainit na hangin naman talaga pataas. Pag dito natin nilagay sa taas, pag ganito kalaki, kailangan yung fan natin malakas na mabuhos niya talaga papunta sa baba yung ating, yung mainit na hangin. E dito, pinapaakyat niya lang yung mainit na hangin. So, ganun po yung scientific explanation kung bakit sa baba ko nilagay yung heating element. No? Okay. Yung iba kasi po natin ng mga baguhan na paggawa ng gumagawa ng incubator, sa taas po yung heating element. Tapos nahirapan po sila na pababain yung init papunta sa baba kasi yung gamit nila na fan ay maliliit, sa atin po ay malaki. Katulad niyan, no? Yan, narinig niyo naman siguro yung alingangaw ng fan na yan. Tapos yung ito yung lalagyan natin ng tubig, no? Yan. So yan yung paggawa ng ref incubator. Hindi mo po kailangan na bumili ng plywood para paggawa niyan. Pindi sa iyo kung may pera ka, pero pag wala, edi dito ka na lang. At saka, nilagyan ko rin pala ito ng salamin, no? Ito, salamin po yung ginawa natin dito sa ating incubator. Bali, ginrinder ko yung gilid nito. Tapos, nilagay ko yung sealant na salamin, no? Yon, matibay po ito. Sa gastos, mura lang po yung nagastos ko dito. Ito lang po ako dito nagastos ng kahoy. Kasi bumili talaga ako, pero tsaka yung screen. So, ayan o. No? Hindi naman po siya umabot ng 1,000 ang paggawa nito. Kasi ito, binili ko. Pero pag meron kayo ibang kahoy dyan na makukuha, pwede naman. Tsaka yung screen. Kasi yung screen nito ay, yung isang metro nito, 180 dito sa amin, no? So, ayan. Budget mail, ref incubator na makakaload ka ng maramihang itlog, no? Manual pa rin po, no? Hindi po ito automatic. So, no. Ayan. Bali, yung tubig nito hanggang dito 'yan, paapawin mo lang, no? So, ayan. About naman po sa humidity, sa nagtatanong diyan,
Meron po tayo ditong measurement na ginagamit sa humidity. Sandali lang, papakita ko. So, ito guys, yung bibilhin nyo pag bumili kayo ng para malaman nyo yung humidity ng inyong incubator, no? So, 96.8, equivalent po nyan is 97. Pag 97 po siya Fahrenheit, equivalent po nyan is 37.5 yung init sa loob ng inyong incubator. Bali, ito galing to sa isang incubator ko, kinuha ko. Tapos, meron na siyang clock at yung ito yung kanyang humidity. 58%, 59%. So, bukas kasi ito, ito yung sukat, yung humidity sa labas. No? At maliban sa digital na yan, nga pang sukat sa ano, gagamit rin po kayo nito ng wooden thermometer. Ito po yung wooden thermometer, ang pinaka-accurate na thermometer na ginagamit ko, no? So, kung makikita nyo dyan, may nakalagay na malaking ito. Ito. Bali, ito po yung talagang pinaka-mainit niya, no? So, ayan. Bali, pag dito mo siya nilagay, yung ito yung binibase ko, pag dito na umabot, ay 37.5 lang yung init sa loob ng incubator. Na? So, ayan po, mga kabakyard, kung paano gumawa ng ref incubator. So, marami na po akong tutorial kung paano gumawa ng incubator. So, ito naman, kakaiba, malaki. So, ayan. Ayan, malaki. So, ayan, mga kabakyard. Ayan. Sana makapag-load tayo dito ng maramihan. Siguro pag mag-load ka dito, 5 piraso, 250 na eggs yung may load mo sa tig-50. Sa 250 na yun, yung ma-hatch doon, lagay mo na 200. So malaki na yun. Kasi hindi naman lahat na maluload mo ay mapipisa. Kasi meron doon hindi filter, may early deaths, at saka yung mga kasama na yung mga bugok-bugok doon. At saka yung hindi makakalabas, hindi perfect yung pagka-develop ng embryo na itlog. So, yan po mga kabakyard. At sana po may natutunan kayo. At kung may natutunan kayo o nagustuhan niyo yung video natin, huwag niyo pong kalimutan mag-like sa ating video. At pakishare na rin po sa iba. So, maraming salamat po ulit. And God bless you all po sa inyong lahat.